J-Roa. Yeah, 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 yeah. No, no. Oh, no, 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 no. Hawakan mo ang kamay ko at dadalhin kita sa man gusto. Akong magsisilbing gabay mo. Ipikit mo ang iyong mga mata at lilipad tayong dalawa. Nagkasama natin ang mundo. Wala nang iba, ikaw lang ako. Handa kong ibigay ng buo. Ang puso ko sa'yo lang talaga, kaya umawa. Sa aking kamay, handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. So what's up guys no? Karon na magpasa ka sa itong mga motovlogs kay mag-vlog sa lain something you know. Undang sa to ang motovlog about sa itong Fury ug sa ubang motor diha ug sa panadang mga vlog diha kay magsuroy sa ta guys. So let's enjoy my short vlog about this something unique nga putang. So shout out ko ni Junior Villamala og ni paring Junjun diha. Yo, mga lodi kayo. Ug sa tanang members sa BFRC, yo. Man, see you soon guys. So let's watch this. So what's up guys no? Di ba mag-launch ako rin guys? Di ba mag-launch ako? Saan sa may tangana to sir? Sa may ano to sir? Buloy? O dito sa kita sa kabayo ni Bossing Buloy. Limangan sa kabayo sir, sa limangan kabayo sir. Galingan? Kabayo ra. So dito rin guys sa Kulon. Dapit na sa Carbon Freedom Park. Ang kabayo guys. Sa po yung pakaanan ni Boss? Tagbot? Tahop? Then nakasapatos pa ni siya? Okay. Oh, labot ragot ta? Karon guys. Balik na ni sa sinaunang panahon guys. Kanina dahil guys no, ikan ko nagpa-Red Cross sa ilang Salaiva. Kung na may mga pangutanan ako about sa Salaiva PCR test sa Kuan, Cebu no? So pwede mo na ko mo chat directly para sa ato ang information no. Ang payment sa Salaiva PCR sa Red Cross is via GCash no? So it's only 2,093 pesos GCash via Paymongo. So dili na mo kinahanglan mo Kuan mo gama og Paymongo account para sa inyo ang GCash payment sa Red Cross. So sa mga bulanon diha nga nagkaplano o manguli sa ato magikan sa Cebu, pwede na mo open sa ilang website no, nga paibot ang diri sa screen. Yan. Pila na po kakatoy kaning imong pangkalisa boss? Redugay na 1990s ba? Imong kabayo pila na edad sir? Bata pa niyo no? Di pa gama ilan sang nasa kuan? Di ba na ko? Kung may kong unon, nagdala mo, hindi mo nila. Amo ipton. Na ibalik ko nita mi, dagan ni sama may kong unon. Boy, pud sila na hingukan. Oh, kanya. Nada po siya libot-libot dire. Dapat laki pod. Oo. So, guys no, naibaw na ta guys nga kung kabayo nga isa kay og kalisa ay pagbuhi kalisa dapat dud laki. Siyempre. Laki is ganun.
karon ako tatabalik ito ang gigikanan ganina guys no. So igaro taning lipot. Yan. Okay. Yan kami guys. Okay, so guys no, muli na tagmambaling guys. So niya, kita-kits ta niya. So, boss, salamat kayo ba? Muna sa ka boss. Sige. Sekarang guys, magpabalik na itong lugar. Gigikanan. Ito ang lag-lagran guys. So karon mo, ito na po buhos sa anak ko yapiton kadit sa Trust Maritime. Kaya ako nabiling nga papilis ito. So, mabot na dito sa traffic light. So karon guys, we explore sa dito guys no. We need to explore. So, mulai na guys, pero di pa taka-explore. So, dapat sorry sa taka dito guys. Wow, nice shooters are. Shooters, guns and ammo. Grabe guys, grabe ning sibo guys. Grabe hang iganga. Pero mo guys, ano ba wax? So, patanan mo ako sa akong view. Yan. Time check is 11:30. Murag mingaw-mingaw kami guys kay ding paniud to na. Ganina mga alas 10 no, rush hour kayo. So mo to. Nag-goal ba ako guys no, kay basta mapositive ko COVID. Pati mapositive ko COVID guys. Nag-goal ko. So mo to bisan pag nag-goal ta, stay positive ta. Nga man kasi. Dili kay stay positive na kasi ma-positive gino na. So stay positive para ma-negative. Dili po na stay negative. Pohon makaulit ko pohon. Mag-vlog ko gusto. So sa di pa rin ako yung mga itong vlog no. Shoutout ako ang grupo Bohol Fury Ladies Club nga mag-charity event karong pizza 27 sa Tubigon. Di lang ko magsulti ako sa nag-charity event dito. So update lang ako sa kay upod na ko vlog kung makaulit ko. Pero kung dili, siyempre matik na dito ko kaman. Magdirin lang tataman guys no. Mo patsis ako kaya napakitang buhaton. So po na po sunod ako sa itong sunod nga vlog. So thank you so much for watching and God bless everyone.